Popular na libangan at paraan sa pakikipag-usap at transaksyon sa online, ngayong umiiral ang enhanced community quarantine dahil limitado ang galaw ng mga tao. Available na at mabibili online ang in-demand na alcohol, face mask, pangunahing pangangailangan gaya ng bigas at kahit mga produktong pang-agrikultura. Isa sa mga online sellers mula sa bayan ng Arayat si Jelyn Cobacub. OFW ang kanyang asawa at may 2 silang anak. 3 taon na raw siya sa ganitong sideline. Pero hindi napigil ng lockdown ang kanyang hanap buhay. Malaking tulong daw kasi ito sa kanyang pamilya. Malaki din ng tulong, lalo na sa pang-araw-araw na gastusin. Makakadagdag din kasi itong aking kita. Kahit like yung mga, siyempre yung personal needs. Sa isang Facebook post ni Jelyn, ikinukonsidera daw niyang frontliners din ng mga online sellers. Idine-deliver daw nila ang pangangailangan ng kanilang mga customer. Hirap din kasi napakahirap ng yung paglabas ng sa checkpoint. Minsan nakikiusap ako na sa pagbalik-balik yung mga order, syempre, para lang ma-deliver, lalo na sa ibang lugar. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI Pampanga, ang mga katulad ni Jelyn na online sellers ay maituturing na nasa informal sector. At dahil hindi kontrolado at hindi nakarehistro sa gobyerno, transact at your own risk umano ang pagtangkilik sa maraming online sellers lalo na sa mga gumagamit ng Facebook platform. Yung platform Facebook na personal account yan. Yan yung problema kaya rin na nitang transaction nung ginamit ng bogus. After that, i-delete na nitang karelang account, nowhere to find na. Nung makipag-transact ng person to person at their own risk. Karamihan daw kasi sa mga ito ay hindi maituturing na lehitimong mga negosyo. Muna, para maging legitimate, siyempre atin yung documents, di ba? Atin yung business name, atin yung mayor's permit, which is hard to find king online. Kasi usually, gagamitan na kasing platform is Facebook and Messenger. So, ngayon, dahil personality na din, naman daralang establishment, ang name of establishment. Tanging mga legitimate online business gaya ng Lazada at Shopee ang namomonitor umano ng DTI ng mga online selling platform. Secured at gumagamit ng personal account ang mga naturang online at nababantayan kung magkaroon man ng problema. Medyo mataki lang i-monitor din kasi alalang baka majority ka rin, ala namang registration kasi kukonsider dyan mo as sideline. Detang person to person, alakatang way, unless sa lang case, pero magpanga-cyber kasi under name ng King NBI. Paalala naman ng DTI sa publiko na tumatangkilik sa online selling, huwag makipagtransaksyon sa hindi kakilala at maging maingat upang hindi mabiktima ng panloloko. Dapat din namanong makatiyak ang mga bumibili na ligtas at hindi peke ang produktong kanilang binibili online. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Karen Maurilio, CLTV 36 News.